Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning! Happy Thursday! Hindi ako nag-vlog kahapon, so wala ko i-edit na video. Naubos ko na yung aking unang saborino, so gagamitin ko na to, guys. Ito, meron siyang lamang 30 pieces. Yung isa, 30 pieces din siya, pero naubos ko siya, like, more than isang buwan talaga kasi hindi ko siya nagagamit araw-araw. But this one, we will do our best to use this every day. Kapag nagta-travel kasi hindi ko siya dinadala. Dito lang talaga siya sa bahay. Pero ito, yung merong avocado, oranges, tapos parang may mga mint ba yan? Para lang siyang yung parang tissue lang. Kunin mo lang siya. Manipis siya, pero it's packed with moisture. So, maganda siya. Gawin ko kayong salamin. Oo, malamig, malamig, malamig. Ang lamig ngayon, guys. Ang lamig. 10 minutes lang ata to sa mukha mo. Pero umaabot siya sa akin ng mga 15, 20. Parang pareho din siya nung isa na parang meron siyang parang nasisting yung mata mo ng very, very light lang. Hindi siya bothering. Sa akin ha, hindi siya bothering. Pero meron siyang ganong effect. Parang pa-awake talaga ba? Breakfast lang tayo, guys. Salamat pala sa mga nag-comment kung ano yung cereal na healthy. Alam ko naman na itong cereal na to hindi siya like the healthiest cereal talaga. Alam ko talaga yun. Kaya lang, gusto ko yung something na kakainin ko talaga. Kasi kapag dumiretso ako dun sa... Hindi kasi ako ma-cereal talaga. Kapag dumiretso ako dun sa sobrang healthy na mga cereal, baka masayang lang. So sabi ko, dito muna ako magsimula. Yung cornflakes, kasi na-try ko na yung mga yan eh. Yung cornflakes, masarap siya, pero gusto ko yung plain lang na cornflakes. Pero hindi ko pa siya na-try na yung buo talaga, yung ako yung kakain. Nakikakain lang ako dun sa cornflakes ni Dan noon. Pero sabi ko, ito na muna. Kasi iniisip ko talaga, ako uubos nito eh. Though si Dan, kumakain siya nito kapag nagugutom siya sa gabi. Ito yung kinakain niya. Nagsisteam yung glasses ko dahil sa sa mask. Tanggalin ko na nga lang yan. Kain muna tayo, guys, ng berky-berky. So, bukas, 2 weeks na akong walang kape, guys. Diba? Ang galing. Nandito pala yung puzzle namin, guys. Nandito sa laundry. Kasi hindi ko siya natapos. Tapos may mga bisita. Nung si Miss yung nandito, nilagay lang namin siya dun sa, kung nasaan yung manok na namin, painting, dun sa baba. Diba may parang cabinet dun. Nilagay lang namin siya dun. Nung nagpa-party ako sa dinner, nilagay namin dito kasi may mga bata. Tapos para hindi din siya magulo. Tingnan, nakauna yung washing machine ko. Pero yeah, hindi ko siya natapos. Natapos ko yung border niya. Inalo lang namin to. Parang dinivide lang namin para magkasya siya dito. Natapos ko yung border. Tapos natapos ko lahat ng yellow. Pero yung iba ang hirap, guys. Grabe. Kasi magkapareho na yung mga kulay. Iba-iba lang yung shade ng pagka-gray. Tapos na din ako sa black kasi lahat ng black kinuha ko na, tapos na-form ko na siya dyan. Tapos na, pero ang dami pa nitong natira nandito sa loob niya. Kailangan ko to ibalik doon sa table para matapos ko. Pero yeah, ang tagal na niya, hindi ko pa natapos. Gusto ko siyang tapusin kasi ito yung paborito ni Dan, yung New York. Lunchtime!
lumpiang toge, yung maliliit. And meron akong suka dito, guys. Kain tayo. Pinapakinggan ko kanina yung tulfo. Tulfo na naman. Naawa na ako kay Mix. Tulflix daw, Tulflix. Inano ko lang siya yung sa YouTube kung ano yung most viewed. So, ito 10 million views. Ito yung isang buwan na lang ikakasal na sila pero groom biglang nag-back out. Yan yung pinapakinggan ko ngayon habang hinihintay ko yung aking laundry and habang kumakain ako ng lunch. Kain! Tapos na ako mag-lunch. Pause na muna natin si Tulfo. Magkukulay ako, guys. Kumustahin natin yung buhok ko. Ano na nangyari? Parang nawala yung cinnamon brown tong kinulay ko eh. Hindi ko to hinugasan kagabi kasi alam ko magti-treatment ako ngayon. Natakpan naman yung streak. Yung parang may pa-highlight ako. Natakpan tas hindi na bumalik. Ay, ito. Meron siya konti. Hindi ko alam. Anyway, meron akong dalawa dito. Pinost ko to sa Instagram. Pinapili ko kayo kung anong una. Yung gusto ko sanang unahin, ito. Yung talaga yung original ito. Para mamaya na yung ibang kulay. Ito muna. And ito din yung pinili nyo. In fairness naman sa inyo. So, ito yung Color Pop Hair Treatment. Mix Ash yung shade. Yung isa, Ash Khaki. So, kasi yung unang kulay ko, cinnamon brown. Ano na siya eh. Perfect. Tapos na yung laundry. More than 2 years? More than 2 weeks na siya. 2 weeks kasi daw tong treatment na to before mawala talaga yung kulay. So, gamitin natin to. Ano muna natin? Isampay muna natin. So, sinearch ko online kung ano magiging resulta nitong kulay na to. Sabi, ganito daw. Pero, ako ay hindi naniniwala. Kasi dapat bleach ata yung buhok mo para makuha mo yung ganyang kulay. Pero, yan yung sabi, ganyan daw. Pero, pagpatuloy natin na pakinggan ito and mag-treat tayo ng buhok. So, treatment siya ha, hindi siya permanent hair color. Nabili ko to sa Korea. Meron din ganito yung April Skin. Akala ko nga April Skin kung itong nakuha ko. Hindi pala. Lovey-dovey yung brand na nakuha ko. And tatlo to. Nagamit ko na yung cinnamon brown nung nandito si Miss. Now, I'm gonna use Mix Ash. And then, next time, I will use Ash Khaki. So, I'm pretty sure kapag bleach yung buhok nyo or blonde yung buhok nyo, makukuha nyo yung like maybe close to the color Mix Ash. Pero feeling ko sa akin hindi masyado. So, let's do it! Okay guys, tingnan na natin kung ano na yung resulta niya ngayon. Hindi talaga siya gray. Wala talaga siya, pero tingnan natin kapag na ko na siya, na blow dry ko na siya. So we'll see. Wala eh. Wala, diba? Tingnan natin. Ayan guys, dry na siya. Pero, ganun pa rin yung kulay ng buhok ko. Hindi siya naging ash. Ganun pa din. Walang nabago. Pero at least nawala na yung strip ng galing dun sa highlight. Yung parang ano talaga dito. Parang may bleach na area dito. Pero yeah, okay na. Pero walang mix ash. Inubos ko nga yung isang talaga eh. Wala naman. Tingnan natin sa mga susunod na kabanata kung mag-show up siya. Pero sa ngayon, wala naman siya guys. Hayaan nyo na yung buhok ko. Gumaganon talaga siya. Naka-on yung TV. Nanonood ako ng Showtime Live. Kakain ako ng apple. A fruit a day. An apple a day. Keeps the doctor away. Inano ko na siya guys. Kinat ko na siya. Ayan. And magbabagoong ako. Yummers. Bagoong an apple. Ay, nako, naglalaway na ako, guys. Nanonood-nood na ako ng Showtime or piniplay ko siya. Kasi yung tawag ng tanghalan, celebrity, diba? Nakakatuwa. Pero pagdating ni Dan, ino-off ko na yan kasi naman siya, hindi siya nakakaintindi. Tapos naka-TV talaga. Alright. Kain tayo! Guys, handa natin yung ating lulutuin mamaya. Gagawa ako ng quesadilla mamaya. So, kami, diba? Nag-grocery shopping kami na Dan. Bumili kami nito. Tortilla wraps. And then, ihanda natin ang minced beef.
And then yung taco seasoning. At saka yung cheese. Yun lang naman yung ano ko eh. Yun lang. Lulutuin ko lang yung beef with the taco seasoning. And then, pagluto na yung beef, ilalagay ko siya sa tortilla wrap. And then, i-bake. And then, mamaya, pakita ko sa inyo. Let us start cooking. Anong oras na ba? Ay, wala pang 6. Nag-ano ako guys, nag-puzzle ako. Ngayong araw na kasi na to, medyo chill-chill lang tayo ngayon kasi wala akong ini-edit kasi nga hindi ako nag-vlog kahapon. So, chill-chill lang ako ngayon. Nilipat ko yung puzzle dito sa table. Tingnan nyo yung aking puzzle, guys. O, diba? Ang hirap. Ito, nagawa ko. Yung pinakita ko sa inyo kanina, diba yung yellow lang at saka yung border yung nagawa ko. Ngayon, medyo may nagawa na ako dito. Ang hirap niya talaga kasi tingnan nyo nga, same-same yung kulay. Yeah. Yung dyan, hindi ko pa yan nagalaw. Kasi ang hirap din. Meron talaga ako dito, oh. Yan na lang. Yan. Parang hindi ko siya mahanap-hanap talaga. At saka ito. May mga ganyan talaga. Hindi ko din siya mahanap-hanap. Pero yeah, baka tulungan tayo ni Dan nito. May na-contribute si Dan nito eh. Mga 3. Nahihirapan talaga siya dito. Sabi niya, ito talaga yung pinakahirap. And yeah, I agree. Ang hirap talaga niya. Akala ko madali lang. Sabi ko, unahin ko yung yellow, ganun. Pati nga yung yellow, inuna ko, mahirap pa din. Naka-play pala yung TV ha. Baka sabihin nyo, may mga bumubulong-bulong dyan sa sa background ng aking vlog. Naka-on yung TV, ko lang, nilower ko lang yung volume. Hindi ko pa ito lulutuin. Joke lang pala. Akala ko magluluto na ako. Wala pa palang 6. Hintayin natin si Dan. Sabi niya mga just after 6 siya darating. So pagdating niya na lang siguro, madali lang naman siguro to. Pero i-ready ko na sila. Ilabas ko na lang sila dyan. Cheese din pala. Kailangan natin. Cheese. Check natin kung expired na to. Bumili kami ng bagong cheese pero meron pa pala kami nito. Ayan si Danny Boy. Speaking of. Hello, my love. Hello, my love. Can you put it on? Oh, yes. Thank you, babe. I'm on the street. Okay. Love you. Bye. Love you too. Nandito na siya, guys. Kailangan ko i-open yung roller door kasi yung pang-open, yung remote namin, naiwan niya sa yung car. Kasi naayos yung car, diba? Naiwan niya dun. Parang, niya ata yun. Parang maayos na yung car bukas. Open natin si Danny Boy. Keep going. Keep going. Keep going. Yep, stop. Hello, my love. How's your new car? You get the old one tomorrow, yeah? That's good. Can I close it now? Yeah. Oops. That's alright. Sige, go out. Do you wanna go out? Letterbox. Letterbox, sige. Ito talaga siya. Nakakaloka talaga siya. Bakit siya gumaganyan? Okay, magluto na tayo guys kasi nandito na si Danny Boy. Yung cheese, may expire siya 22nd of January 2020. So, okay pa siya. I'll start cooking, malam. Yeah. Okay. Oops. Wait, let me just read this. Combine 1 tablespoon of oil. Spice seasoning with chicken. That's it? No water? Wala tubig? Okay. You had cherry tonight? Sorry? I did, yeah. In the morning. Cereal, I had lumpia for lunch. Nice. What did you have for lunch? Milky milk. I went to Coles and brought 4 today. Did you really? Mm-hmm. Good job. How's the puzzle going? Sorry? Puzzle. Oh, check. Get it there. Better than before. The hard one. It's extremely hard. It is extremely hard. Ayan na guys. Medyo na-brown na yung ating beef. So, lagay ko na yung ating grilled sazonador.
Ano lang to? Pwede taco seasoning dito. Hala, may mga green ano siya, oh. Kitang-kita yung mga, kita nyo ba? Meron siyang mga green na herbs. Ayan, tapos lutuin mo lang yan. Yan yung palaman ng iyong ano, tortilla wrap. Meron ka ng quesadilla, guys. Guys, nainit ko na sa oven yung tortilla. Gagawa tayo ng dinner. So, are you hungry now, my love? Yeah. Okay. Mainit na to. I'll make you one now. Lagyan mo lang siya ng beef. Yan mo lang siya i-spread. First time ko to gawin, so kapag ito hindi nag-ano, okay lang naman, hindi naman siya kailangan maging perfect. Basta nandun lang yung beef at saka nandun lang yung cheese, okay na, diba? Yan. Lagyan ko siya ng cheese. I'm gonna use the old cheese, okay? Tapos ibabalik ko siya sa oven para ma-melt yung cheese, guys. Ayan. Tapos tatakpan ko siya ng isa pang tortilla. Lagay ko siya ulit sa oven, guys. Para mag-melt yung cheese. Gagawa na din ako ng akin para isabay ko na. Init. Isa lang yung mauubos ko nito eh, si Dan. Mga 2-3 siguro. Okay guys, ito na siya. So yung totoong quesadilla, mas flat siya. Yung akin hindi. Oh, I dyed my hair. Did you? Yeah, can you tell? Nope. Yeah, I used the mix ash. That one, oh, the gray one. Okay. There, on the table. Okay. Yeah. Wala? No difference? No difference. Yeah. You should have done mine at the same time, like Grace. Yours? No, this is just a temporary one. It's not a permanent color. Guys, ito na. Tingnan natin. Luto na din yung kay Dan nandun. Yung quesadilla, mas manipis pa nito eh. Pero yun lang naman, yung ideal yung kinuha ko. Kasi hindi naman talaga ako marunong paano yung lutuin. Paano nila napapanipis yun. Diba? Oh! Hey babe, it's fine, mama. Yummer. See? It's like a pizza. That thing that I told you, that's what it's meant to go in. What? Yeah? Sorry? The thing that shuts, that cooks the top of the bottom. Ah! It's like a pancake made. Oh, it's okay, babe. Come on. It's okay. Sabi niya kasi kailangan daw i-press. Is that one Do you want mine? me to cut yours? This one mine? Yeah. Yum, yours, babe. Are you just gonna eat it? No, but cut it, it's hot. It's a bit spicy, babe. Over. It's a bit spicy. I don't think you like it very much. Why? It's spicy. I can handle spicy. Yeah. Pero namumula na. It's very simple. But it's good. I like it. You like it? Sabi ko sa'yo. I told ya. It's alright. Wow. How's your dinner? One of the best dinner I ever had. Oh, Yeah. stop lying. The greatest dinner ever made. Sorry? The greatest dinner ever made. over. Pang ano na yan? How many have you had? This is my third. That's your third. Yeah. Pangatlo na yan, guys. Napakasimple lang Bit of naman. tomato next time. Should we put tomato? Sabi ko kasi hindi lalagyan ng kamatis kasi baka mag-watery ba? I don't know. Put tomato? Okay. Sige. Next time. Good? Yeah. Spicy. Ang dami na niya nainom tubig. Yan, tubig ko na kinuha niya. Ito na ubus. Uy! Anghang na anghang. Let's go, my love.
Tatakbo na sana siya, guys. Pero yung bedsheet namin, kailangan namin palitan. Sabi niya, before ako tumakbo, palitan muna natin. Ay. Kuha lang ako ng bedsheet. Anong gagamitin natin ngayon? You make this so hard. How do I? Can I put all this stuff on the ground? No. Do you know what? Last night you've been using my pillow. I just noticed that today. This you can't put on the floor. This pillow, but that one you can. So I'll just take care of that and I'll do this. This side? Just a little bit. Do it properly that side. That's mean. Ah! Seriously, it's in there properly. It's all the way down. Is it? Yeah. I think there's so much on my side. I know. Because I hate when it comes from my side. Good job. I'm just gonna do this one properly. Like what side should this go? I think that one goes there. Yeah, like that. Okay. Can we make a rule? What rule? Yes, only gets changed just before you go to Philippines next. No, that's a month from now. No. Yes, once a month it gets done. No. Please. No, stop it. It's really annoying. It's so easy. No, you wash this too much. I don't. You do. Like that one was 2 weeks ago. Change your stain. We should change this every week. No way. Seriously? Like seriously, I can do this on my own. All you have to do is to like. You should be able to do that as well. No, that's heavy. You gotta eat more food to get stronger. You don't need enough. One. Two. What is on that? Too slow. 3. Bloody hell, babe. You need to know it. You're too slow. Okay, see? All you have to do is do this. Okay, my love. Nice. Okay, you can go around. Okay. Love you. Yes, Are you leaving now? yes. Bye. Bye. Ah. Still right. Bye. Bye. Tapos ka lang mag-skincare. Itong spray na pang paa, kinikip ko siya dito sa bedside ko para hindi ko siya makalimutan. Lagi ko siyang ginagamit. Kasi after ko ginamit yung mask na pang paa, parang nag-iba yung itsura ng paa ko. Sabi nga ni Don, sana hindi mo na lang ginalaw. Kasi yung paa ko, wala naman siyang, smooth naman siya. Kasi nandito lang naman ako sa bahay. Tapos hindi naman ako like, alam mo yun, nagsasapatos lagi. So, okay lang naman siya. Tapos paglagay ko nun, biglang nag-iba. Pinispray ko to, guys. Para bumalik sa normal yung aking paa. Kasi medyo weird na siya sa feeling after ko nga, gamitin yung mask. Sana talaga hindi ko na lang yung ginamit. Nispray ko din siya sa loob eh. Yan. Ang bilis lang nito madry eh. Hindi ko muna siya tinatapak. Hinintay ko muna na madry. And ang bilis lang naman. Hindi naman ako naghihintay ng matagal. Ayan. Chill lang yan dyan. Ilang segundo lang yan. Mag-dry na yan. Okay na yan. So then kakarating lang galing takbo. Naliligo na siya. That's it for this video. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Bye, my love. Goodbye. Bye. Mwah.